Ana. Sama. Hello, titas. Hello, Tita. It's Saturday. It's Saturday. What is Saturday daw? Saturday. Good morning sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibagong video. Paalis po kami. Sabado ngayon. And this will be uploaded on Monday, diba? Masyado nang malapit yung natin videos. Alis na tayo. Punta po kaming city kasi may bibilhin kami. Yung dalawa ready na. Ako wala pa akong shopping bag. Ang ana, doon to natulog sa lulot lola. Hinatid lang po na maaga kanina. May sakit yung lola niya. So dalhin namin siya sa city. Just walk normally, pang. May kasi yan. May sugat sa knee niya. Sa tuhod. Ay, ang lamig! Ni oy ika na lang pa pasito. Oh, then wakani na rasadan. Gusto niya nang magtabi kami. Ana. Pula daw yung ilong ko, sabi niya. Medyo okay ang weather, hindi maulan. So, we're lucky. Kumusta nga po pala kayong lahat? I hope okay kayo. Yung first namin gagawin dito sa city is kakain ng Vietnamese food again. Magpo-pho po kami. And siguro half kami nirot sa banh mi. We want to have banh mi too. You wanna have banh mi? Just half. We just share. Mag-banh mi. Kami. Mag-banh mi. And pho. Because Anna likes to eat pho. Anna's een beetje verkouden, Yung ja? tawag niya sa pho is with the noodles. White noodles daw. And then after that, magsha-shop na tayo. Dito tayo magpa-park. Sige. Itong na to guys, shop po ito. Tapos may lunchroom dyan sa loob. Ang cute ng decoration dito. Oh. Papasok na po kami. Pababa ba? Galing sa parking. Oh ja. Ang cute ng decoration dito, oh. Aliw na aliw siya. Ang cute, First time kong pumasok dito sa mall. Dito. Nakapunta na pala ako dito, eh. Sa taas lang, hindi. Doon kami dumaan ba sa taas? Diretso dito sa mall. Ang ganda ng decoration ng Christmas dito. Das mooi. Gusto ni Ana pumunta. Aliw na aliw si Ana sa decoration. Ang cute. For sure, maganda to sa gabi, oh. Yung yung lights. Yan, nandito na tayo sa shopping street. Punta muna kami ng Vietnamese restaurant.
Welke nog meer? Die cola? Die? Ja. One. Ja, die cola. Welke nog meer? Wil je die nou hebben? De cola flesje? Ja? Cola flesje. Heel goed. Oh. Kom, makan. What? Manusia. Eh, Snoopy ya. Grabe, busog na busog ako. Punta po kaming mall, punta kaming Hillville. Malapit lang dito. Malaki yung pa-Christmas tree dito. Oh. Andito sa mall, may ano sila, may Santa Claus sila. So, Anna is standing in line para makapagpa-picture kami. That's so cute. Ama! Boy. Yan yung anak ko, guys. Marunong nang pumili. May nakita na naman siya. Ana, may ka-date ako dito. Hinihintay namin yung papa niya. So, Papa. Mama, umuulan. Yan, uwi na po kami. May ano na kami dito. Dala. Pusirot na sa backpack niya yung iba. Productive naman. Productive talaga. Nabili namin yung mga kailangan namin. So, happy na kami. Uwi na po tayo. Yung parking namin andyan, across lang. Pauwi na po tayo. Grabe, tsaka na yung weather. Nag-drop by lang ako saglit sa sa Asian store kasi malapit lang din naman kami doon. Bumili ako ng lumpia wraps. Si Anna. What were you trying? Hindi ko si Anna pala nakikipag sa inyo. What were you trying to tell them? Ikaw, ha? She was already doing something. I don't know what she was trying to say. Pauwi na tayo. Mag-drop by lang pala kami sa sa grocery. Kay naubusan ako ng tray. Bukas pick upin yung order na lumpia again ni Ate Lynn nung nag-order sa akin. May party na naman siya bukas, so 50 pieces na naman ng lumpia. Nagawa ko na siya pero lulutuin pa po, i-fry pa bukas pa. Bumili ako ng extra wraps ng lumpia din para pangbahay. Ayoko po munang tumanggap ng orders kasi nakakapagod, wala akong masyadong time. Tsaka ng weather, uy. Busy din masyado sa city, grabe. Parang first time ko nakita na ganun ka busy yung city pag like on a weekend.
super busy talaga. Like, super daming tao. Kahit sa Asian store, grabing busy. Well, people are rushing. Doing Christmas shopping. It's becoming more and more a thing here in the Netherlands. What? Ana, what do yay? Christmas. Don't go yay. Tsaka ng weather, guys. Tapay tayo ng grocery. Pero magstay lang kami sa sasakyan ni Ana. Tsaka si Ruth lang ang papasok kasi naghahanap ng watermelon si Ana. Ito. Ana. Oh, busy daw siya, guys. Merry Christmas, everyone! Sama, Merry Christmas! By the time you watch this, 2 days na lang before Christmas. Diba? Yung upload natin tomorrow, I think magbablog po ako tomorrow, so lalabasin sa Pasko. And yung vlog namin sa Pasko, on Christmas Day itself, sa Friday nyo na po mapapanood kasi may celebration po kami ni Ma'am Shivanji, yung Filipina friend ko and her family. Punta po sila sa amin dun sa bahay and magse-celebrate kami ng Christmas together. First Christmas nila dito sa Netherlands. So yan. A few moments later. Yung decoration dito sa malapit sa amin, ang ganda talaga. De luistercollectie hoortoestellen worden meestal niet vergoed door uw zorgverzekeraar. Oh, so Bekijk het aanbod en de voorwaarden op onze website. Push the blue box. Push it here. Yeah, push. Kawawa naman. Natusan ko siya na i-push dito sa akin para mag-haul tayo. Is it heavy? Sige yun. Sige yun. Hello, bahay na po tayo and mag-haul tayo ng madalian. Oh my God. Ito, yung iba, hindi ko na lang po ipapakita, no? Kasi mga gifts sila ba? I-wrap pa namin. What are you doing? She's looking for food. Nagugutom. Tingnan niyo yung anak ko dyan. Nagugutom yun. Naghanap. Wat ben je aan het doen? Huy! Nas chocolate man lagi! Ik moet erin doen, hij was heel veel gevallen. Wel per ongeluk, hè? Na ano daw. Tawag ito, nayabo. Ano nayabo sa sa Tagalog? I'm not sure. Please comment down below ano na nayabo. Ito, yung frozen na water bottle for Ana. Kailangan talaga makita niyo yung picture ni Ana at ni Elsa. And then, kanina pumunta ako ng H&M kasi naghahanap ako ng mga hoodies. Kasi gamit na gamit ko siya for work. Malamig kasi doon. Ang gusto ko sa hoodie, yung may zipper sa dito. Kaso, itong isa wala. Pero, gusto ko yung kulay. Burgundy. Yan. Ano lang to? Mura lang to. 13 euro. 13 euro lang. This is 14 euro. Super mura. And gustong-gusto pa yung kulay. Dami nakasale doon. Kaso, salitan kami ni Ruth kanina mamili. Kasi, andun nga si Ana and Ana. Hindi po siya big fan ng pamimili. Ayaw niya na nasa loob ng shop. Tapos, dalawa pala yung kinuha ko eh. Mama, voor jou. Thank you. Thank you, love. En ik heb één voor papa en één voor mij. That's really nice. Thank you. And then, itong isa meron, pala siya? From 30 euro, naging 18 euro na lang siya. Naka-sale din. But this one has zipper. Ito naman yung kulay. Iba yung kasi may reflection ng iba yung naging gray niya yung kulay, pero this is kind of may pagka-shade ng green siya. Mama, kijk.
Kijk, Or baka colorblind na ako. Ay, hindi pala. Sorry, mama, ik wist vertellen. Yeah. Kijk, hè. Ook doen. Ako ba? For the new year, you can use this one. Maar als ik op school, ja. Oh, baby, hold it. You can use this for the new year. Als ik op school jarig ben, mag ik Niet that one. Papa moet the door open maken. Iba pala yung nakuha ko. May pagka-grade niya pala talaga siya. I think malaki sila sa akin pero ox na din kasi I still wear t-shirt pa man underneath. Malamig po talaga sa work. So kailangan ko ng mga ganito. Yung sa H&M ako namimili kasi nga mura lang pa ba and then gusto ko yung quality. Ayan, bumili ako last time ng black color yung sa divided na section. Bibili ulit ako on Saturday because on Saturday we're going to Antwerp. Punta po kami ni nangilkil talaga nangangamot ba? Sorry na. Sorry naman. Als ik op school jarig ben, mag ik ook deze eruit halen? Yeah, natuurlijk. Ja! And then, ano pa ba? Yung iba, irarap ko pa po yung mga gifts namin para sa family. Hindi ko na lang ipakita. No? Tapos yung tubig ni Ana. Dito kasi sila si Vanji. So, di ba? Yung mga gift namin para sa mga bata. Zal ik eentje voor papa nou halen? Nee, maar papa is een beetje druk nou, want papa moet de was doen. Maar dat gaat ik even doen. Okay, that's up to you, Pangga. Tomorrow, punta po ulit akong shops kasi bibili ako ng mga gift wrap. Yun lamang yata yung nabili ko para sa sarili ko. Pero si Ruth may mga nabili siya para sa sarili niya. Hindi ko na lang po i-haul, no? Yung may binili siyang work shoes, tapos yung pang work, work pa, mga, tawag dito, mga work clothes ni Ruth. Ayan, hindi ko na lang pinakita kasi diniretso na niya sa laundry. Kung makikita nyo lang yung bahay namin guys, talagang palaging makalat, palaging magulo. Tanggap na tanggap ko na. Hindi ko kayang palaging naglilinis and sinusunod yung lahat ng kalat kasi mabubuang ako. Natatrabaho tayo everyday and then may anak pa tayo, may bahay pa. Ano na. And kanina sa Asian store, may ako, 3 packs ng lumpia wraps. Tapos, nakascore ako ng sayote. Tag ano lang to. Mura lang. €2.50. I don't know if that's cheap or expensive dito sa Netherlands. But anyway, bumibili po ako ng sayote. And then, nakakuha din ako ng ampalaya. Isa lang yung kinuha ko kasi may kamahalan yung ampalaya doon. And then, may samyang ako dito. ABC sweet soy sauce. Palagi itong gamit ko. May canton tayo. Canton noodles para sa Wednesday. Kasi nga punta dito sa si Ma'am Shivanji. Sa ano naman, sa Action, kanina bumili ako ng tray. Kasi nga yung lumpia kukunin bukas. And wala sila nung tray ko na medyo malalim ba. Ito lang. So, in case wala akong mahanap bukas, at least may ganito ako. Kasi 50 pieces ng lumpia kasi yun. So, mahirapan sila na dalhin. Baka mayabo. And then, bumili ako ng ganito kasi nasira na yung pang brush namin sa toilet doon sa taas. Yung ating lumpia sauce for tomorrow. Chili sauce ito pero hindi man maanghang yung mga chili sauce dito sa Netherlands. So, yung Dutch na And bumili si Mr. ng bread for Anna. Ano pa ba ito? 30 pieces ng eggs para hindi na kami pabalik-balik. Alam nyo naman, kami ni Mr. Egg is life talaga kami. May pasta sauce. Yung pasta sauce na binili ni Ruth. Hindi man ganito. Nasa jar yung gusto ko. Napabili din ako sa kanya ng baguette. May cola tayo dito. Kasi weekend. Pwede ka rin mag-cola. Yes. I told you that Papa doesn't want. And then yung watermelon ni Anna. Kasi
Tara, ito yung request niya kanina. Kakain po kami ng rice soon. And then, may ano kami dito, Nescafe na cappuccino kasi nagkakape palagi yung mama at papa ni Rotito. Ito siya, pork and beef na minced. Ayan. Para to sa sayote ko. Magigisa ako ng sayote, yan lang. And then, meron din tayo pang pasta, minced beef. Saging for Anna. You put it there, babe. Thank you. 2 hands, please, because it's heavy. 2 hands. Thank you. And may apples din tayo. Kukas. In the kulkas or in the fruit tray. By the apple. By the banana. Heel goed. Dankjewel, skat. Alsjeblieft. And then yung ating trash bag. Yun na. And put away na tayo. And hindi ko na din po pahabaan yung ating pa-video, no? Maraming salamat sa panonood. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Enjoy po kayo sa mga, ano mo nyo, yung pag-prepare nyo for Christmas, yung pagluluto, yung pag-wrap ng gifts, yung pag-shopping, yes? What? Nou kan je... Ik wil als de mevrouw kan goed zingen. What? Kom eens hier, B. B, dat titas can see you. What? Ik wil de mevrouw als die kan goed zingen. You want to watch Davina Michelle? Yung sikat na singer dito sa Netherlands. Kung yung panoorin sa TV. Gusto niya si Davina Michelle. Ana, say goodbye to the titas, be. Say goodbye, titas. Goodbye, tita. Merry Christmas. Merry Christmas. Now we love you. Again. Ingat po kayo till our next vlog. Duy, mush babush.